Yan na. Yan na. So, what's up sa inyo mga Aji? Gagambino pa rin. Gusto ko lang pala pagbigyan yung gusto nyo. Magre-rematch tayo ng gagamba. So, naalala nyo yung matapang na gagamba natin, yung brown sa yung maisin. Yan sila. Yan yun. So, nandito. Fast game lang to mga Aji, no? Gusto ko lang pakita sa inyo ng mga nakarecover yung parehong gagamba. So, ito yung brown. Ito siya. Nakarecover naman silang pareho, no? Ito yung brown. Ito yung naunahan na uluhan kaagad. So ito naman yung dilaw. Ito yung dilaw. Yan. So game na. Huwag na natin patumpik-tumpik pa, no? Oops, sandali. Sandali lang, sandali. Oops, sandali lang, sandali. Sandali lang. Yung pala muna, no? Pause nyo muna yung video. Tapos pag may napili na kayo, game natin, no? Okay, game. Yan na. Yan na. Final battle na sila. Naku. Mali yung brown stick. Naku. Grabe pa rin talaga sila lumaro. Balik pa. Lugi sa diskarte yata yung brown, no? Nahuli na naman yung brown. Pero ngayon parang tatapusin na ata to. Huli na naman siya sa paa. Pero ngayon wala na atang second chances para sa brown, no? Tingnan natin. Grabe naman yung ginawa niya. Parehong basa yung gagamba, no? Pala talaga. Ambak ka ba? Sinisip-sip niya na ng buhay, oh. Wala na, sinisip-sip niya na, ano. So, declare natin panalo yung dilaw. So, ito talaga yung rematch nila, ano. Pumalag naman yung brown kasi yung mali niya kumagat siya sa stick, tapos pangalawang hataw niya stick pa rin yung binalikan niya. So yan, sana nag-enjoy kayo, and ito yung conclude natin sino talaga yung panalo sa kanila, no? Yan, panalo yung dilaw. So ito siya. Aray, sakit kumagat, sakit kumagat, kaya yun, tabi na natin, no? Kahit kumagat yung dilaw. Naku, makagatan pa sa dibdib dyan. So sinisip-sip niya na talaga, no? So yun lang, sana nag-enjoy pa kayo. Gagambino pa rin. So hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na rin kayo. Huwag niyo kalimutan na pindutin yung notification bell para lagi kayong updated kung may upload man tayong bago. And keep sharing mga Aji. Maraming salamat po.